Madalang kong makita si wow, parang close kami, diba? Dito yan, diba? Hindi mo makikita eh. Ayan, o diba? Parang pimple mark lang. Mukhang na-achieve naman po si Ariana mucho. Hello everyone! Welcome back sa ating channel. Uy, ang tagal ko hindi ginawa to. Magre-recreate ako ng makeup. At ang napili kong makeup ay makeup ni Ariana Grande! I-shout out ko muna ang ating sponsor for today's video. Opo mga kaibigan, we have a sponsor. Ayan, Real Me! Thank you so much for welcoming me into your family. Hello, yellow box. It's meant to be. Alam niyo na. Thank you so much, Real Me 7i, for sending this to me. And stay tuned hanggang sa dulo ng video dahil meron akong pasabog with Real Me Philippines. Maraming salamat po. Follow niyo sila sa kanilang social media accounts sa Facebook, sa Instagram, etc. 64MP quad camera, 90Hz ultra smooth display, 5000 mAh. Tama babasa ko. Massive battery at 18-watt charging. Itong charger na kasama, it's fast charging. Yan ang gusto ko. Finally, mapagpapahinga ko na yung aking Android phone dahil meron na akong bago. Yes. Dahil mahilig ako mag-selfie, 16MP ang kanyang in-display selfie. Alam niyo ba kung anong mga unang-unang mga apps na dinownload ko? Syempre, Netflix! Alam niyo naman, mahilig ako manood. So, nag-try na ako manood kanina and ang ganda ng quality ng videos. So, ayan po mga kaibigan, ang pinapanood ko po kasi is SpongeBob. Pero ang ganda ng quality niya, swear. Lumalaban talaga siya sa presyong 11,990. Itong Realme Buds Q ay 1,490 pesos. Ito yung tsura ng Realme Buds. Ayan, ito siya. Ayan. Ang sarap makinig dito on Spotify, you know. 10mm base boost driver, 3.6 grams ultra light body. Yes, magaan lang siya. Instant connection and 20-hour long battery life. And it is designed by Jose Levi. Designer lang naman siya ng Hermes. Wow. Opo, mga kaibigan. So, simulan na muna natin, ano, kasi gusto ko mag-selfie muna ng before para mamaya makita natin kung anong itsura natin after kung na-achieve ba. Okay, mag-selfie muna tayo. Kukuha pa lang kayo ng photo, pwede na kayo mag-adjust kasi meron siya, ayan, kung gusto niyo ng bigger eyes. Pero ako, natural lang tayo, okay? Cheese! On Sunday. In fairness, ang ganda ng quality ng selfie. Lumalaban. Opo mga kaibigan, true to life. Available siya guys sa Lazada and sa Realme stores nationwide. Ilalagay ko yung link sa description box if you wanna check it out. Simulan na natin yung ating makeup look. Lux Organic Soothing Gel, Aloe Vera and Snail. What's new? So, ito yung moisturizer ko and primer. Kunin ko yung Beauty Mist and then spray ko siya dito sa Eye Essentials. EO1 or Liner and Brow Duo. And then, I will use itong Bushy Brows. Uunahin muna natin yung eyes ngayon, ha? Kunin natin Visco X Anneclutz na eyeshadow palette. Let's use Forever House. Para mas mag-lighten pa yung aking brows, I will use Detail Makebrow Mascara in light brown. Eyeshadow base, Essence Eye Heart Stage. So, kukuha tayo ng rounded blender. Kunin natin si 1 Million. Siya yung transition shade natin. So, ipapaabot ko siya dito. And then, pag ganon, pahila, palabas. Crease brush, and then let's get darker shade. Kunin natin si Coffee is Life. Ilalagay ko siya dun ulit. Pero hindi na tayo lalagpas dun sa transition shade natin, ha? And then, sweeping out. Yung parang paganan siya dito, oh. Hinihila ko siya paganan, okay? Next shade, kunin natin si Forever House. Same brush. Kailangan pa natin ng mas intense pa. Opo, mga kaibigan. Yung darkest dito sa palette, which is si Plantita. Siya yung pinaka nasa loob. Siya yung pinaka nasa baba nung lahat ng nilagay natin kanina. Then, i-connect natin siya dito sa baba
Sa middle part, guys, kailangan natin ng light shade dito. So, wala ako sa anneclutz palette. So, I will use Tati Beauty. And then, gamitin natin itong shade na to. Ayan, yung lightest shade here. But first, maglagay muna tayo ng concealer. Sa gitna. Ang gamit ko pala is Maybelline Instant Age Rewind in shade light. Sa edges, kailangan ko ng precise na brush. So, kukunin ko tong sa Eye Essentials. And then, isa-shape na natin siya. Then, kunin na natin si Aura. Si Aura. Itong shade na to. Flat shader yung aking gagamitin. And then, let's apply. Kailangan natin ng precise na brush. Blend lang natin yung nasa edges. Eyeliner. Diba si Ariana Grande, never kong nakita. Yeah, madalang kong makita si... Wow, parang close kami, diba? Madalang kong makita si Ariana Grande na walang eyeliner. So, mag-eyeliner tayo, mga kaibigan. And para pointed talaga siya, liquid eyeliner yung gagamitin ko. Cathy Doll. Ayan yung aking gagamitin. Let's apply mascara. Gagamitin ko yung Maybelline The Falsies Lash Lift Mascara. And then, magla-lashes din tayo. Let's use itong luxury lashes ng The Dupe Cosmetics. Yung Venice. Magta-tight line tayo using Visco X Anneclutz Intense. Tapusin na natin tong kabilang eyes. Okay, we're done with the eyes. Sa face na tayo. This time, ang gagamitin ko is Lux Organics Ultimate Defense Tinted Sunscreen in Tan. So, ayan siya. So, ito yung bago nilang shade. Hindi ko pa ito nasusubukan. Let's try this out. Haluan ko siya nung warm. Concealer, yun ulit yung Maybelline Age Rewind. Let's blot the excess shine. Mag-bake na tayo. So, habang nagbe-bake tayong ganyan, tapusin na natin yung nasa eyes natin. Kunin natin si Forever House. And then siya yung ilalagay natin dito sa lower lash line. Kuha tayo ng pencil brush. And then, mascara. Yung binake natin kanina, i-blend na natin. Contour, kunin natin si Like. Okay, blush. Comment. And of course, our highlight. Subscribe. Lagyan ba natin ng nunal? Kasi may nunal siya. Dito yan, diba? Hindi mo makikita eh. Ayan. O, diba? Parang pimple mark lang. Lips na lang. Kailangan natin mag-lip liner para mas fuller yung lips. Sorry, hindi ko alam kung anong pangalan nung shade nitong Vice Cosmetics na lip liner na gagamitin ko. Pero powder pout, Ashley Sandrine, yung aking gagamitin, detail. Beauty mist. Ayusin ko lang yung aking hair. And then, konting earring siguro. And then, I will be back. Okay, mga kaibigan. Mukhang na-achieve naman po si Ariana mucho. Hindi grande. Mucho. Ang corny. Ang corny mo, anneclutz. Okay! So, ayan guys. Achieve ba? Okay ba? Anyway, recreation lang naman ng makeup to, no? I tried my best with the hair, o, diba? So, ayan lang. Sana na-enjoy nito, guys. And of course, meron pala akong listahan ng mga produkto na ginamit ko nasa description box. And also, I would like to say thank you ulit sa Realme Philippines for sponsoring this video. Syempre, meron tayong giveaway, guys. Check out the description box for the giveaway dahil magpapag-giveaway ako ng Realme Buds Q. And of course, magpapag-giveaway ako ng Realme 7i sa Instagram and sa Facebook. So, kung hindi ka pa naka-follow sa akin sa Instagram, anneclutz, nagsasabaw na po ako, no? Opo. Ay, wait! Sabi ko nga pala, di ba? Magpa-photo ako, magpipicture tayo. Wait lang. Ang ganda ng camera nito, guys, no? So, ipapakita ko sa inyo yung mga photos ko na kinuha galing dito. Meron din pala siyang portrait. Try nga natin yung portrait. Ang ganda. Ang ganda ko, sis. Hala. Wait lang. Isin lang natin ng konti yung bangs natin. Opo. Kay Ariana, ang perfect ng bangs niya. Sa akin, merong ganito. Ano to? Ano yung sabihin nito, sis? Okay.
Oh, diba? Ariana mucho na, Ariana mucho. Okay, guys. Maraming salamat sa panonood. Again, check out the description box sa lahat ng listahan ng mga products na ginamit ko. And of course, don't forget to check out Real Me 7i. Magpa-post ako sa Instagram, ha? Para makita nyo. At dito rin, ang gaganda ng mga shots. So, ayun lang. Thank you so much for watching. Maraming salamat. Real Me Philippines for working with me on this video. And maraming salamat sa panonood. Thank you so much. I will see you again on my next one. Bye, guys! Tigilan mo na yan!